Welcome to Kusinamnam! Sa aking kusina, laging may linamnam. Ngayong araw, nagluto po ako ng strawberry puto using real strawberries. Garnish with mint. Hindi lang ito mukhang masarap, amoy masarap at tikman natin. Tunay na masarap. Mag-i-enjoy ang ating mga bata, pati na rin ang matatanda, at dahil sa ito ay malambot, may ngipin o wala. Let's go back and see how I did it! Kailangan po natin ang strawberries, all-purpose flour, asukal, itlog, condensed milk, asin, baking powder, molten butter, strawberry flavor or essence, red color, and if you want to decorate it, you may need also green color. Pero ang gagamitin ko ay mint and sesame seeds, at kailangan din po natin ng fresh milk. Ang lulutuin po natin ngayon ay non-traditional puto. Ang traditional puto po kasi ay gumagamit ng kalapong or puting bigas o rice puto. Nais ko magbahagi sa inyo ng kaunting kaalaman. Alam nyo ba na ang salitang puto ay hango sa Malay word na putto na ang ibig sabihin ay portion o binahagi? Mayroong iba't ibang paraan ng pagluluto ng puto, depende po sa kung anong design o flavor ang nais ninyo. May nakakatuwang pangalan ng puto sa iba't ibang lugar sa Pilipinas tulad na lang po ng Bulacan. Ang putong may cheese toppings ay tinatawag na putong bakla o homosexual puto. Ang puto na may toppings na itlog ay putong lalaki o man's puto. Ang putong may palamang karne ay putong babae o woman's puto. Kung ano man po ang naging basihan, sila lang po ang nakakaalam. Meron po akong tips mga mamshis. Iwasan po ang napakabilis na pag-mix ng ating butter dahil ang masyadong mabilis lalo na pag tayo ay gumagamit ng mixer ay magdudulot ng pagkakaroon ng bula at ang inyong puto ay magkakaroon ng buta sa gitna o hollow at kailangan lang po ay medium speed. Katulad ko, hindi ako gumamit ng mixer, mild lang po ang pag-mix.
Tanda ko pa noong ako'y munting bata pa lamang. Mahilig din magluto ang aking ina ng mga kakanin at isa na riyan ang puto. Palaging parte ito ng mga special occasions tulad ng birthday, Pasko at Bagong Taon. At minsan pa nga ay nagluto din siya upang itinda sa mga kapitbahay. Para sa akin, ito ay espesyal na kakanin. Pwedeng merienda o almusal at pwede ring midnight snack. Alin man sa may toppings ng cheese o budbud ng niyog. Masarap balik-balikan ng alaala ng puto ko. Gumamit po ako ng silicone cupcake molds. I highly recommend silicone instead of plastic dahil sa health problems na idinudulot ang paggamit ng plastic. Sa totoo lang po, marahil hanggang ngayon ay plastic pa din ang ginagamit sa amin sa Pilipinas ng aking ina. Naalala ko tuloy na kailangan kong sabihan sila na bumili ng silicone cups sa lalong madaling panahon. Gumamit ng cheesecloth o malinis sa towel sa takip ng inyong steamer. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagpatak ng steam sa ating butter. Napaka-importante po na gumamit tayo ng low heat lamang, hindi po high heat. Tama lamang po para may steam at hindi kailangang kumulo ang tubig upang maging pantay ang pag-alsa ng ating puto. Pagbisita sa ating channel. Don't forget to like, share, and subscribe to watch more videos. Ang listahan po ng mga sangkap ay matatagpuan sa description sa baba. Please leave your comments and suggestions. Ito po ay patikim lang sa aking pagbisita sa isang strawberry farm dito sa Kuwait, ang Blue Lake Farm. Bago pa man po ang pandemic, abangan po ang kabuoang episode sa susunod naming videos. In the meantime, stay tuned and watch also my pasta video.